palapa. Halam na kayo kung akong kuhan. What's up guys, this is CJ Estrada and welcome back to my channel. So today, nako sa Kokalyong ship. This is sa Usami Sport and we are bound to Cebu. So sakay ko sa Iligan and inaab ko kadiyot kaya palit ko food for dinner and then nako sa kanon ilahang restaurant gusto nga to ka. Pwede bito ko maklaro. Kaya na ako silang restaurant and then I bought diba sa TV. Nabay ko pork chop for dinner. So, today's video, guys, ato ang tilawan ang isa sa mga sikat na pasalubong sa Iligan, which is the Pater. So, namin siya iparis sa kanang kanon asa man ako ang kutsara. So, actually, namin siya iparis sa kanon, so it's an appetizer. So, halang ni siya. It is made up of shallots, salt, pepper, chili, ginger, garlic, and oil. So, kana. Halang yun siya as expected. So, bilhin ako first time nung tanaw kaulong palapa. Kaya nakasulay ko kaulong palapa sa Iligan. Pero i-try na ko ni siya. Kaya first time na akong palit kong palapa. In case you are wondering, I bought my palapa sa Pater Aquait dira sa may city, sa Iligan. Tapit sa Zoe's Cafe. Niya, I don't know si address ko sa nabiha niya. Doon na siya sa Zoe's Cafe kung asa makasakay o jeep padulong sa Buruo. Kanara. So, sulayan na to. Let's try that. This is the rice with a palapa on it. About focus tone doesn't work well. Halang din siya. Pero nasamin siya. Sabi mo lang palapa. Lumagin niya kung isa sa pinapangita sa Iligan. Palapa or Pater. Kuha sa Pater. Muslim food po na siya. Ang may rice, yan ay like beef or chicken, yan ay palapa. Yan, unfortunately, wala ko kapalit ng palapa. Pero may Pater gani ha. So palapa na ako palit. Halang yun siya. Hindi ka tulami. More palapa. Nakakaroon ng palapa kung ibutak sa siomay. Let's try it out. Alam, kulami siya. Pero I think mas lami pa itong Pater nga. Hindi may palapa nga ako na nakaon pag previous. Pero halang kayo siya. Oh my God. Ano ito? Okay. Sorry kayo ito. Doon kayo kung naong kayo. Wala ko taas-taas na tripod para makita ang pagkaon. So in case mabot mo sa Iligan, make sure to buy and try out palapa. Okay, it's a taste of Muslim vibe. Muslim food din siya. Na pinaka-spicy ng food. Kung nahal kayo mag-rice kayo spicy, magod na siya ang pinaka-the best. Ang solusyon para sa iyo ang palapa. Halam na kayo kung akong kuhan. Igaw. Nagkat. Okay.
Wala may kikaon ni salots ay. Ano nga? Wala may aircon na eh. Come to guys. Halang ko lamig. Last pala pa. Ako. 5 minutes later. Okay, og nalubat ang inyong uncle. Yung tito de. So, supposedly doon akong ibalit nga pork chow fan kay kabalo ko namignahan ko mukha ako ng rice tungkol sa palapa pero halang siya right now o dili na ako makaya ngayang kahalang igang pa dyan kay ganyan na to sa kuwan ato sa cafeteria so nila ako sa kuwang accommodation dali sa tourist kaya ako nataguan ako ang palapa no okay halang naman kayo siya diba nangit-ngit kayo pero good thing na isuga dali I think that's it for today guys. I hope you enjoyed this video. So hopefully if like mo ato mo giligan kay make sure nga mo ato mo og palapa or patter nga restaurant kay medyo gay siya. Okay, ikang kayo. Ikang nyo angkol kay init kayo. I don't know if na may palapa baligya sa kanang Cebu. But I think if naa kay kanang inakwa if naa kay palit ko iganahan ko mukha ko ng palapa sa Cebu. So that's it for today and I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe and share and love.